Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Magnanakaw, traidor, mambubudol, ngayon sinungaling pa. Yan si Kuting, wala nang tamang ginawa. Kung meron man siyang tama, tama sa utak, oo. Hindi pala totoo na umaten si Kuting sa DepEd Conference Meeting ni VP Inday Sara. Ang panluloko ngang ito ay pinost sa social media upang lokohin ang taong bayan. Ang nakakabanas pa dito ay paano nga na makaka itong kuting na ito sa conference meeting ng DepEd e nasa ibang bansa nga bising ginagastos ang nakaw na pera at ang 600 million lotto jackpot price. Napakasinungaling talaga ng kuting na ito pero patuloy pa rin sinusuportahan ng mga loyalistang panot. Kaya naman, wag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel, wag ka kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Sabi ng isang netizen, nagtataka talaga ako ngayon, walang talk to the people ang pangulo, tas puro pi pinipeke ang ginagawa, kahit ano na lang pinipeke. Ayon naman sa isang netizen, at walang teleprompter si Tatay digs, he tried hard himself to express in Filipino dialect, iyan ang genuine na leader na nagmamahal ng taong bayan, walang pekehan, Tama nga lang tinawag na budol-budol man. Sabi din ng isang netizen, ilang mga sundalo at pulis ang namatay under his administration. Kahit isang beses never pumunta at i-comfort ang asawa o nanay o kahit bumisita sa mga sugatan pero may oras para sa kasalang akuzar, aboytis at manood ng concert ng Coldplay. Ngayon ibubuking natin na ito pa lang si Marcos. Ah, uh, peke pala yung kanyang mga cabinet meeting. Ibu-booking natin ano, and I will give you about two or three examples na peke, no? At magiging reference natin dito si Juan Ponce Enrile. Uh, nakita nyo sa thumbnail natin si Juan Ponce Enrile. So tignan natin uh, uh, una uh, share natin. Nasaan na ba yon Una natin dito ay ito. Kung makikita ninyo ito di ba yung date niyan is January 11, di ba? At uh, makikita ninyo ang ang balita diyan eh, sabi sa pangungunan ni Pangulong Ferdinand Marcos, tinalakay, ah tinalakay. Ibig sabihin may meeting sila dyan sa sectoral meeting, sectoral meeting. Ngayong araw, ngayong araw, ang hakbang ng Department of Education. So, uh, gustong palabasin na andito si Sara Duterte. Kabilang ang pagpapataas ng kasanayan ng mga guro pagtugon sa pangangailangan ng mga estudyante sa nutrisyon, at paglaban at bullying at kung ano-ano pa. Layunin ng pamahalaan na pagtuunan ng pansin ang mga guro at mag-aaral para mapataas ang ranggo ng bansa ng program o yung PISA. No? At kung titignan ninyo, nasa meeting daw, kuno. Kuno pa lang yan, hindi pala totoo yan. Bakit? Paano ko nasabi? Kung titignan ninyo dito, andyan si Sara Duterte, ang VP Sara at uh, sekretarya niya sa education. Ayan o, oh, kita nyo. I-browse natin yung mga larawan. Yan. Uh, uh, tingnan natin. Yan. Bakit ko nasabi na peke? Kita nyo, nasa meeting daw siya ng Department of Education. Ayan siya. Kunwari may tinitignan. Pero ito, kung titignan ninyo, ito pala ay old photo. Hindi ko alam kung kailan ito kinuha, pero old photo yan. Bakit ko nasabi? Eh, nandyan si Juan Ponce Enrile really. eh. Bakit? Eh, sige nga. Sabihin, nyo, sabihin nyo nga sa akin. Ha? Ah? Sabihin nyo nga sa akin kung kailan nyo huling nakita si Juan Ponce Enrile. Really. Oh, tell me. Matanda na si Juan Ponce Enrile. Really. Kita nyo nga nung last na birthday niya. <laughs> Uy, parang ano ah? Parang campaign commercial. Okay, 99 and counting. Wow. 99 and yes. waiting. And waiting. <laughs> and waiting. Hmm. waiting for 100. Uh, waiting. Ito, 99th birthday niya last year. If I'm not mistaken, last year. So, 99 siya. Ngayon, ano, magwa 100 na siya. At hindi ganito itsura niya ngayon. Hindi ganito, mas matanda pa siya ngayon. Doon sa programa niya makikita ninyo. Wala na siya doon sa programa niya na bayan ni Mang Juan? Waiting for 100. Karina, don't ever think that you have all the time diba ito yung programa niya dito sa bayan ni Mang Juan Ang laging present. Tignan nyo naman oh. Nasa bahay lang siya. Tignan nyo yung itsura niya dyan oh. Halos parang bangkay na. Sorry ha. Pero yan yung itsura niya. Kung kung malakas-lakas pa si Wanpon si Enrile. Bakit siya nasa bahay lang? ayano oh. Nasa bahay lang. Samantalang yung dalawang co-host niya nasa nasa mismong studio. Nasa mismong station. Tignan nyo. O oh, ayan. Ito Matagal-tagal na to. Kahit tignan ninyo yung programang sa bayan ni Mang Juan ng SMNI, wala na siya. Tignan nyo may itsura niya dyan, oh. Oh, pa 100 years old na yan. Oh, yung dalawang co-host niya, si Admar at saka si ano nang pangalan nitong isa, nasa studio sila pero siya nasa bahay lang. Yan, oh. President, ewan ko nga ba bakit pa nilagay ni Bongbong Marcos na Chief Presidential Legal Counsel ito, eh nasa retirement period ang age na 100 years old na ngayon. Tignan nyo. Oh. Pero makikita ninyo dito, nandito pa daw siya sa cabinet meeting, samantalang doon nga sa, sa bayan ni Mangwan, wala siya doon eh. O, oh, palang peke. Tignan nyo. O, oh, tapos nilagay niya dito si Sara Duterte. Samantalang wala na si Sara Duterte. Wala, wala. Kumbaga hindi na sila mag matagal nang nakita natin na magkasama sila sa isang event. Bakit ko nasabi? Kasi tignan nyo naman, o. Oh. Ayan, nandyan siya, o. Oh. Nandito siya, o. Oh, si Sara Duterte, ang katabi ng kanyang spokesperson. Nandito siya, o. Oh. Ayan, o. Oh. O. Oh. Oh. oh tapos may meeting kunwari pero tignan niyo nilabuan itong ano paano natin malalaman kung anong date niyan kung nilabuan pero mabibisto pa rin siya dito na ito matagal na ito old photo ito papakita ko sa inyo kunwari na sa meeting siya ah. una yan si j uh, JPA JPE wala wala talaga yan ngayon puntahan natin yung live kasi ah... Uh, ang title niyan is ito 'di ba? Uh, ang ano ang ang heading nito is nasa na yan? Meeting ng Department of Education January 11. Puntahan natin mismo yung live. Yung live nito kasi January 11 din. Ito. Tignan nyo ito. The same. ba? Diba? January 11 yan briefing ng Department of Education. ba? Diba? The same January 11. Pero ito ay live. Ngayon, pag pinlay natin itong live na to, oh, tanggalin natin yung music. Pag pinlay natin itong live na to, yan, yeah, siya lang makikita mo. Walang nangyari yung kagayong picture kanina pinakita ko na nasa, nasa hall sila, na conference hall. Ganyan lang makikita mo kahit i-fast forward mo ito. Yung, ito lang, yung USEC niya lang, yung spokesperson lang ni VP Sara na tinatanong-tanong siya ng mga media. Ayan o, oh, kahit tapusin mo nyo ito hanggang 34 minutes. Wala, ganyan. Pero, sa balita, yan lang ha. Oh. Sa balita, nilagay niya dito, nilagay niya yung, ano, meron daw sectoral meeting. 'di diba? Sectoral meeting ng Department of Education. Nandiyan yung nandiyan no. nanjan Nandiyan, oh. ito yung spokesperson oh. Ayan oh. Ayan. Pero ang ang sa sa live kasi wala kang makikitang live na nangyari talagang ganito eh. Oh. Another example, ito na naman uh, January 2. Ito January 2 naman. Pangalawang example natin. Sabi niya naman dito, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Anti-Money Laundering Council or AMLC at iba pang ahensya ang pinalakas na implementasyon ng Executive Order number no. 33 upang talakay blablabla ang dami oh, sa sectoral meeting na naman nakita nyo naman oh sectoral meeting na naman 'yon oh. tinalakay ang pagsasaayos ng finance entities pagpapaigting ng money laundering o, kung ano-ano. Nakita nyo, o, dito hindi nilabuan. Pero tignan niyo ah. Andyan na naman si <laughs> Juan Ponce Enrile. Kita nyo, old photos yan. Ah, sa programa nga niya, hindi nyo makita, eh. Ayan, oh. Ah. Ayan, sectoral meeting daw. Andyan si Kumag na Benhar Abalos. Andyan si, ewan, sino ba to Si Delphine Lorenzana. Ah. Ah. Old photos. Tingnan natin. Yan lang. O. Oh. Kunwari may tinitignan sila. Kunwari nasa meeting talaga. Ganon. Para ipakita masipag daw yung pangulo. O. Oh, ayan. Delphine Lorenzana. Yan lang. Tatlo na yan. Tatlong picture lang ang pinakita. Pero doon sa headings, ayan as usual, Sektoral meeting daw yan. Sectoral meeting, conference, bla bla bla. Andiyan yung Pangulo. Masipag. Nakita natin. Picture. Pero, doon sa live, ah, ito, ito, dito sa live, tignan nyo. The same. January 2 din. ba diba ito, January 2? Yan o, January 2. Diba? Pero doon sa live, hindi mo makikita yung Pangulo. Ito, dito sa live o January 2 'yan oh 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 ano yung heading parehas din Live Presidential Communication Holds Press Briefing with Anti-Money Laundering oh kan January 2 ito yung live no pag inopen mo tong live na to wala kang makikitang pangulo eh, magandang umaga mal sa kanyang press corps and welcome sa ating press briefing ngayon araw, January 2. Ah, wala kang makitang pangulo dyan. Hmm, yan, ganyan lang siya. Yan lang. Yan, yeah, mga uh, Q&A ng mga media. Yan lang, makikita mo. Hmm? Yan lang, mga ganyan. Pero, doon sa dito, <laughs> May nangyari daw na ganyan. Sige nga, magpakita nga kayo ng live na ganito. Sabi ko nga, basehan natin dito si Juan Ponce and Rili eh. Ayan o. Wala na nga eh. Nasa bahay lang. Bedridden na nga ata itong si Juan Ponce and Rili. Kung merong finding remulia, eh finding Juan Ponce and Rili din tayo. Abay, pinapasahod din natin itong si Juan Ponce and Rili. Gabinete yan. Kaya nasa 200 uh, 70,000 mahigit ang sahod nito buwan-buwan pero hindi natin nakikita. Pero dito nandito sa, sa nandito daw siya sa cabinet meeting ni ano <laughs> ni Marcos. <laughs> Peke. Gusto lang ipakita na masipag daw itong pangulo na ito. Samantalang makikita nyo sa press briefing, wala mga tauhan niya ang nandiyan lang, di ba? Uh, samantala, Kita nyo naman ang press briefing ni Pangulong Duterte. Ayan o. Oh. Kita nyo. Oh. Press briefing. Wait. tanggalin ko muna. Okay. Ito, press briefing ng Pangulo. Compare natin. November 7, 2018. President Rodrigo Duterte presides over the 31st Cabinet Meeting at Aguinaldo State Dining Room in Malacanang, November 6. During the first part of the meeting, the President discusses and lecture on drugs and lawless violence, blah, blah, blah. Pero kita nyo, live yan. Live, nagsasalita. Uh, mm. May, of the my for, Ayan, tama, uh, si Tatay digong araw-araw may talk to the people siya. The Tighty forward natin yan. O, kasi ano yan eh. One hour yan eh. Oh. Very good. Yan ang totoong cabinet meeting. Wounded in police operation. Ah. Yan ang totoong cabinet meeting. Ito, ini-example ko lang, pinapakita ko lang. Pero hmm. isama po kayo lahat. Bigyan ko pa kayo ng ibang example. Saan pa ba, ba yung ibang cabinet meeting ni ano? ah oh, ni Duterte. Ibang date naman. Oh, tignan niyo ah. The same thing. Part 1. Uh, President Duterte meets with several cabinet members and addresses his country anew in his second talk to the people this week about the latest development in COVID. Oh, may COVID yan ah. Habang tayo nasa bahay, okay? Eh, safe na safe tayo sa bahay. Si Pangulong Duterte nasa trabaho. Tingnan nyo ako ano kahaba yan 50 minutes present talaga ang araw ito mm di ba dinaw ano bang dinaw yan sa, yung totoong cabinet meeting hindi picture Ay, live basta lang akala mo mm. di ba poor judgment oh. kailangan mo ba tatlo up example lang yan Tingnan natin kailang ano example lang 'yan. At alam nyo ba ang ang kay Marcos, hanapin natin yung kay Marcos. So kay Marcos meron siya ito yung pinakauna. Five minutes lang 'to. Ito yung pinakauna at I think ito na yung pinakahuli. <laughs> ito yung kay Marcos. Nandito pa si VP Sara. Tingnan natin na Ito. First cabinet meeting, Aguinaldo State Dining Room, Malacanang, July 5, 2022. Kakaupo ni Marcos dito. Ano sabi niya? President Ferdinand R. Marcos Jr. presides over his first cabinet meeting at the Aguinaldo State Dining Room on July 5. Chief Executive of the, ano? and Department of Agriculture Secretary calls the meeting over ano, may Department of Education pa dyan. Department of Education, BP Sara Duterte. first cabinet meeting, si Sara Duterte pa dito ang nag-lead ng prayer. Tingnan nyo ah, five minutes lang to, hindi pa isang oras. Ganyan lang. Ito yung pinakauna. Pinakauna Oh, first cabinet meeting, July 5. Ganyan lang. Five minutes lang to. Oh, yan si VP Sara, oh. Hmm. Actually, hindi pa prepared to meeting na to. Kasi di ba dapat may may prayer leader na dito pero tingnan niyo. Yan, Nandiyan pa si VP Sara. Wow, dami nila dito ah. Kompleto's attendance. Let me call the uh, cabinet meeting to order. Um, the we have been given we have been given a suggested agenda which we will sort of more or less follow. Uh, what I <laughs> to <think laughs> <we should laughs> do is uh, first of all get I ask the what we have come to call the economics group, which is. Uh, uh, the Minister uh, Secretary of Finance, uh, the BSP Governor, and the um, NEDA uh, to give us a briefing. As are said, to give us a briefing on the uh, uh, on the general situation economically, because I think we can all understand that the uh, uh, most important area that we will have to deal with we will be, have to be the economy um, i think that's uh, that is a uh, is segment here yeah? i saw i was watching <laughs> I'm prepared huh? oh. ah yeah. tapos it? lead the prayer and right. they, prepared so, they. So, okay so before we start uh, before uh, we start the, let us have our opening prayer who, opening will, be, prayer. Uh, who will be leading us <laughs> Sino daw? Hindi <laughs> ba prepared? Ako po. Ben. Oh, nagvolunteer si Sarah Duterte diyan. And I, sir. <laughs> thank you for uh for volunteer. <laughs> Ito, Ito na yung last. Lord, we thank you for the day that you have given us. Biruin niyo 'yun. Pina-opening prayer niyo pa yung VP. 'Di ba? Ibig sabihin hindi sila ready walang o oh, hindi na orient, walang orientation, walang ano. So ano ba yung point ko diyan? Uh, pinakita ko na sa inyo ah, uh, ulitin ko. Pinakita ko na sa inyo example, yan Ah, uh, PK itong conference meeting na. Pag pag may nakita kayo na uh, ganito ang ano nila, yano no? oh, ganyan kunwari preside meeting, hanapin niyo yung live hanapin nyo yung live kung nandun ba talaga yung meeting na yan. Kung nandyan ba talaga yung VP Sara o nandyan. Kung halimbawa, anong meeting yung check ninyo kung may live. At kung doon sa live ay nandun mismo kasi malaking pinagkaiba, no? Nung cabinet meeting ni ng former administration kaysa yung ngayon. ah uh, yung preside, preside cabinet meeting, blah, blah, blah nila yan. Front lang nila yan para ipakita na Uh, patuloy pa rin nagtatrabaho yung Pangulo ngayon. Pero in fact, isa po siyang tamad. Kung gaano tayo katamad, mas tamad itong Pangulo natin. So, wala na talaga tayong maasahan pa dito kasi panay front lahat, panay pakitang tao, picture kunwari, yung iba old photos. So, napamasahan natin sa gobyernong ito. Maraming salamat sa pinyong panunood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.